At ito yung mga presyo ng mga bangus kada peraso. 110, 120. Meron po 150. At meron din pong 140, no? Na kada peraso ng mga bangus. So, ibig sabihin, mura ang mga bangus na mabibili dito dahil malalaki po, no? Mga kada peraso na bentahan po nila dito sa Malabon Fish Market. Ka-digital, oh. Eh, syempre. Iba na umaasenso, digital na binili, oh. Okay, sandaan lang yung isang timbang. Ayan. Bagong timbagan ni Kwalitang lasa. Boy Tilapia, no? So, tingnan natin yung kanyang digital na timbangan at ititimbang yung mga tilapia ng Batangas sa halagang 100 pesos na per kilo. Ayan. So, ayan po yung mga kada tabo naman na bentahan dito ng mga tahong at talaba sa halagang 100 pesos. Kaya Ricky, magkano ngayon ang pulo? 160 na lang po sa mga pink salmon head at mga bangus niya rito, no? 180 sa pandaing. 180. So yan po yung mga update natin sa latag niya ng mga bangus dito na inyong mabibili sa pwestuhan po ni Kuya Ricky. Boss, butin nyo lahat to. Buti na lahat. Namimigay na. Namimigay na yung mga isda, no? Gulyasan. So dito po ang mga presyohan ay 90 pesos na kada per kilo. Isda ang gulyasan. Ay 160 per kilo. At yung mga ulo po dito ay 100 pesos per kilo. 100 pesos sa mga tumpukan dito, no? Dami, oh. Ayan po yung 100 pesos, no? Mga tumpukan po ng mga galunggong sa kanilang latag dito sa Malabon Fish Market. Ang gulyo, 140 per kilo mga lumot. 100 pesos tumpukan. Masarap na pang inihaw. Tapos mga isdang gabi. Alright, so isang magandang buhay po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga update na ating i-update sa kanilang mga latagan, no? So papasadahan natin itong lugar na o kahabaan ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, so dito yung mga latag ng mga mangga. So, presyo ng mangga ay 70 pesos per kilo. Nasaan yung bata mo? Nasaan ngayon? Nasa kaya po ngayon. Yan po, no? 70 pesos na kilo ng mga mangga. Kayo na lang po pipili ng gusto nyo pong mga laki ng mga manggang hinog. So, ito naman yung mga presyo, no? Ng mga bangus. So, tamban natin dito ay 40 pesos tumpukan. Dito, Boss Jeff, 50 tumpok. 50 lang. Sa mga galunggong 50 pesos tumpok. Magkano kilo? 120 lang. 120. So, mababa ang presyohan ng mga per kilo ng galunggong na inyong mabibili, no? 40 lang. So, presyo ng mga latag naman ng bangus ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. Ito po. Meron po tayo 120. Meron po 130. Meron din po 150. At 140. So ayan po yung mga kada piraso na bentahan po dito ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market, no? Alright, yan na po yung latag niya. At na-update na natin yung mga presyo. So dito tayo kay Boy Putik. So ito yung mga latag niya, no? At ito yung mga presyo ng mga bangus kada peraso. 110, 120. Meron po 150. At meron din pong 140, no? Na kada peraso ng mga bangus. So ibig sabihin, mura ang mga bangus na mabibili dito dahil malalaki po, no? Mga kada peraso na bentahan po nila dito sa Malabon Fish Market. At presyo ng mga tilapiyang Batangas. Magkaiba presyo nito, Elo, isa lang. Isa lang.
Ayun, isa lang po yung presyo, no, ng tilapia Batangas dito ni Boy Tilapia. So, ang ating kaibigan, laging merong emosyon, si Boy Putik. Boy Putik, shout out sa'yo. Laging bagong gising yan. Laging bagong isa pa. Justin ano yan eh, Justin nakalagay na sa puto. Justin Bibo. Hindi, hindi. Laging bagong gising eh kapag pupunta ako dito eh. Oo. Shoutout nga pala kay Madam sa akin, Bossy. Lagi sila nanonood sa atin, kasi binigyan ko sa lugar. Ngayon lang ulit tayo nagbalik at Oo, nakapag-vlog. dami naghahanap sa'yo. Boy Tilapia, dahil gawa nga na busy tayo ngayon sa ating pagtatrabaho. Kailangan natin maghanap buhay eh. Kaya yung mga update natin ay alam natin na inaabangan ng ating mga masugid na mga manonood. Oh, shoutout nga pala sa bagong timbangan ni Boy Tilapia. Out. Naka-digital oh. Yeah, syempre. Iba na umaasenso, digital na binili oh. Okay, sandaan lang yung isip sa timbang. Ayan. Bagong timbangan ni Sa quality ang lasa. Boy Tilapia, no? So, tingnan natin yung kanyang digital na timbangan at ititimbang yung mga tilapia ng Batangas sa halagang 100 pesos na per kilo. Ayan, tingnan natin. Nakasetup na yan. Set up na yan. Oh, 131 lang yan niyo. 131. Ganyan kalalaking tilapia po. Malalaking tilapia, no? 131 po ang price na kanyang kilo o benta. So, 131. Salamat sa iyo. El, thank you, thank you. Okay, Madam, si Bossy, salamat sa panonood. Salamat sa pagkikinig. Ayun, salamat. Thank you. Shout out. Thank you. Alright, ikot na tayo sa mga iba pang latag dito, no? So, yung mga manggang hilaw po natin dito ay 60 pesos per kilo. Ito yung mga malalaking tilapia ng Batangas. Shout out at good morning. Shout out sa Moy Moy, mag-enjoy ka lang sa paglilinis ha. Ayan no, shout out, good morning. Shout out. Malalaking tilapia nila, ito ay presyo 100 pesos per kilo. At meron din 100 pesos ganitong kalalaki naman. Siguro mga 3-4 isang kilo. Ito malaki. Ayan ang mga presyo ng mga tilapia ng Batangas, no? Salamat! May thank you. Ba't balong si Moy Moy? Seryoso yan, seryoso. Parang yung mukhang kagigising lang eh. Thank you. Tabayan tilapia natin eh. Alright, yun po yung update natin sa mga presyo ng latag ni Moy Moy, no? Ng mga tilapyang Batangas. So, nandito tayo sa bandang gitna at mga bentahan naman po ng mga gulay at prutas na ganito yung mga presyo, no? So, yung mga per kilo dito ng mga mani na latag po dito ay 60 pesos. Yan po yung kalahating kilo. 120 po ang per kilo. At yung mga broccoli natin, yan na po yung mga presyo, no, na ating update dito. Tapos sa mga mansanas ay 3 for 100 pesos. At mga manggang hinog natin ay presyo ay 80 pesos mga per kilo. Kalahati ay 40. At ang mga pakwan natin dito ay 120 isang piraso, no? At 4 pieces na mga pongkan natin dito ay 50 pesos. Okay naman. Kasi yung bumili naman sa akin po. Susunod na ako. At lipat na tayo sa iba pang mga latag dito, no? Pababa na tayo at mag-update tayo sa mga latag na ating makikita dito sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga kada tabo naman na bentahan dito ng mga tahong at talaba sa halagang 100 pesos at mga bisugo natin. Tapos mga isdang gagaong. Bakoko.
106. 105 lang. Yan ang mga fresh na latag dito ni Bito ng kanyang mga isda na inyong mabibili, no? So lipat na tayo at mag-alam tayo sa mga presyo naman dito ng mga hipon. Yan po ang presyo no 300 at 350. Ganda ng hipon, oh. Lalaki. Lalaki ng hipon ngayon, no? 350. Nakaraan niya, 250 lang yan. 250 lang nakaraan. Ngayon tumaas na uli. Si ate, bibili ito si ate. Ganda niya ate. Te, ipon te. Ito bagay na bagay sa ite oh. Thank you, thank you. Sariwa. Alright, dito tayo sa pwesto ni Kuya Ricky, no? Mga pusit kalawang, mga yellowfin tuna, gulyasan. So ito yung mga latag ni Kuya Ricky, no? Sa mga bangus pandaing. Tapos mga kada peraso ng mga bangus niya, no? Kuya Ricky, magkano ngayon ang pulo? 160 na lang po sa mga pink salmon head. At mga bangus niya rito, no? 180 sa pandaing. 180. So yan po yung mga update natin sa latag niya ng mga bangus dito na inyong mabibili sa pwestuhan po ni Kuya Ricky. Salamat po Ate Ria. Salamat. Thank you. At lipat na tayo sa iba pang pwesto, no, na ating may update sa mga latagan. So nakapag-update tayo sa mga presyo dito ng mga hipon. At malalaki yung mga hipon, 350, no, 300 pesos mga per kilo. At magaganda mga tamban natin, no, pang inihaw. So ganito rin dito, hipon. Less 20. Ayan yung mga per kilo, no? 320, no? At dito yung mga kamatis natin ay 50 pesos yung mga per kilo. Alright. So dito bangus kada peraso. Iyan po ang peraso. 140 per kilo ay 100 pesos sa mga tilapiyang Batangas. Good morning Ate Lorna, shout out po. Iyan po yung mga presyohan na ating ina-update. Sa mga posit naman dito ay 250 yung mga per kilo. Boss, butin niyo lahat to. Abuti na lahat. Namimigay na. Namimigay na yung mga isda, no? Ayaw niyo pa. Ayan yung mga bangus natin 130. Tapos sa mga galunggong 180 pesos yung mga per kilo, 180 sa mga pusit, kalawang. So ganito yung mga naabutan natin mga latagan dito sa Malabon Fish Market, no? Na mga bentahan nila ng kanilang mga isda. Ang dami, oh. Tumpok na po yan. Sa halagang 100 pesos. So tilapia pa rin. So price update sa mga tilapia Batangas, 100 pesos, 110. Ito yan kay Ate Sandra. So sa mga presyon pa rin ng mga tilapia Batangas ay napakamura pa rin po ng kanilang bentahan dito, no? Dahil nga dagsa, kaya mura po yung mga presyo. Ay yung mga tahong ay 40 pesos po ang mga per kilo. So latag ni Ero, no? Gulyasan. So dito po ang mga presyohan ay 90 pesos na kada per kilo. Isda ang gulyasan. Shoutout sa'yo, Tiyo. Saan punta? Ay, makulit yan sir, ay tagal yung payong. Yan po, 90 pesos, no? Na mga kilo na ang gulyasan ni Aaron. Tayo kay Ate Pat.
Tepat, magkano mga ano mo? 90. 90 pesos. Sa bangus, 50 kilo. 150 po per kilo ng mga bangus, no? Ayun, bangus. Oh, mura bangus. Nakita ko nga ang ganda. Babangus na yan. Kaya lang, na-tiyempo tumal. Kailan mura yung mga bentahan tsaka tumumal. So, shoutout sa'yo, Tiyo. Yung mabagsin. Nangiti ka na lang. Shoutout sa Flying Raiders. Ayun. Kami nung mamaya. Ayun, shoutout sa'yo, Tiyo. Good morning. Alright, so dito naman sa mga presyo ng isdang cream dory sa mga gilit o laman ay 160 per kilo. At yung mga ulo po dito ay 100 pesos per kilo. So meron silang bentahan dito kada piraso, no? Kada piraso ng mga gulyasan ay 300 pesos kada piraso. Boss, Lando, 300. Good morning. 300 ang isa ng mga isdang gulyasan. 100 pesos sa mga tumpukan dito, no? Dami, oh. Kanini ka rin pa, boss, Lando. Ayan po yung 100 pesos, no? Mga tumpukan po ng mga galunggong sa kanilang latag dito sa Malabon Fish Market. Ang gulyasan po ay 140 per kilo. At presyo 280, 300 sa mga presyo ng hipon. Good morning. Wala kang mga ganong latag, no? Wala na, nakaubos na. Nakaubos ka na, maga ka nakaubos. Eh, sarap yung dulo, oh. Torta. Tapos, oo. Asa natin dito ay 150 per kilo at 200 pesos sa mga pusit kalawang. Fresh na fresh. Iyan po yung presyo, no? At ito yung kinanining, 240 per kilo mga lumot. 160 sa mga bangus na presyo, 90 pesos sa mga per kilo na mga tilapia Batangas. So dito sa mga galunggong na ating mga ina-update, no, mga tumpukan ay napakamura, 100 pesos. Magkano presyo, Basiral? 150 po sa per kilo, malalaking galunggong. Ito mga burot. Ayan. Tapos mga kada piraso ng mga gulyasan, meron po dito 250, napakalaki. Ayan po yung 250. At meron din po 300 pesos. So, 250 yan. Ayan, no? Pang-inihaw na mga isdang gulyasan o kaya panggata, no? Napakasarap niyan. Iyaw ka talaga. Oo, ihaw gata. Napakasarap ng mga isdang gulyasan. So, shoutout sa iyo, Don Ramon. Good morning. Ito yung mga tumpukan niya, 100 pesos. 100 pesos sa mga tumpukan ng galunggong, 150 po sa per kilo. So, shoutout sa iyo, Boss Jeff Baliw. So, hindi ngayong Webes, ha? Nakita ko yung ano. So, ito, 100 pesos tumpukan. Masarap na pang-inihaw. Tapos mga isdang gabi, 130 ang per kilo. Laki, oh. Ito yung isdang dapa. Lando, wala. What? Wait lang kilo niyan, eh. Pre, shoutout sa iyo. Good morning. Magkano yung mga presyo ng mga short na pinipili mo? Ayan, ano lang yan? 400 na lang yan. 400 ang isang piraso. Magaganda, magaganda. Mga camouflage na bagay talaga sa mga... Sa mga kapugian. Oo. Hindi kumukupa sa original yan. Yan o yung mga latag dito, no? Ikaw na lang ang pipili sa mga... Pati mga bag din dito. Ayan, no? Yan pang safety yan sa mga trabaho sa site, oo. Sa mga ERT na mga ginagamit. Ayan, no? Sa ganyan po, magkano po yung presyo? Ito, 700. 700 po ang price. Ayan. Pang safety yan sa mga building.
o sa ibang mga safety officers na nagtatrabaho sa site, no? Nakakagaya ko rin ayan ang mga short. Magaganda yung mga short nila dito. At may mga sombrero at mga bag na inyong mabibili, no? Ayan. So, bossing, salamat. Thank you. Salamat po. Thank you. Shout out. Good morning. Alright, so yun, nandito tayo sa Malabon Fish Market pero meron tayong sinaglitan na bentahan po ng mga shirt, no? Ganun po yung mga presyo at mga pants na pang safety o sa mga ERT na sa emergency response team na mga ginagamit sa mga project site, no? So, update natin yung mga na-update na natin yung mga latag dito ng mga isda dito sa bandang dulo at talaga nga naman ang mga presyo na ating nakita o mga in-update ay ganito ang mga presyo. No, dito ay 300 pesos sa mga kada piraso. Tapos dito magkano per kilo? Ganda ng gulyaso, no? 130 oh. Ang bango ng perito. Bumulong talaga. Ganda talaga oh. Salamat sa inyo, salamat. So, shoutout sa'yo, Onse. Shoutout kay JJ. Pero wala sticker. Wala eh. Shoutout kay Jacob. So, yun po yung ating mga in-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at napalibutan na rin natin, no? At yung mga presyo na kanilang latag ay solid presyo pa rin. At ganito yung mga latagan ng ating mga nadatnan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dahil sa mga mura yung mga presyo, no, ng kanilang bentahan dahil sa tilapia, yan po yung mga presyo ay 100 pesos. Yan po yung mga per kilo na murang-mura po ninyo mabibili. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.